What's up mga kadon? This is Don Quijano and welcome to my channel. Alright, for this video guys, tuturuan ko kayo kung paano i-download yung Kinemaster na walang watermark. Shoutout pala kay Dil Bida. Salamat sa link mo bro. Salamat sa video mo at marami akong natutunan. Yung link na ibibigay ko sa inyo, yun din yung link na kinapi ko doon sa video niya. So ito na guys, ituturo ko na sa inyo kung paano i-download yung Kinemaster na walang watermark. Ayun, nakuha na natin yung link guys. So punta tayo dito sa Chrome and then i-paste natin yung link and then punta tayo sa go to download page. Tapos may nakalagay dito 4.8, 4.12, 4.13. So dito tayo sa bago guys, no, sa 4.14. So ito yung i-download natin. Hintayin lang natin yung download. Ayun, nagda-download na siya guys, no. So hintayin lang natin. Make sure guys na wala kayong naka-download na Kinemaster app, dahil dito mo siya kukunin yung Kinemaster mo na walang watermark. Okay, so hintayin lang natin siya matapos. Ayun, tapos na siya. I-open na natin at i-install. So ayun na, nag-install na siya guys. So open. Ayun na guys, no? Allow, open. So ito na. Start. Ito na yung bago nating Kinemaster na walang watermark. Try natin. Last natin. Thank you guys, no? And I hope na makatulong to sa inyo guys, kasi alam naman natin may kamahalan din yung magbayad ng 200 pesos per month. Sana i-share niyo guys, no? Para makatulong din sa iba guys, no? And thank you so much at ito lang po.